Hi guys! For today's episode, i-share ko sa inyo ang aming 8 days, 7 nights itinerary sa Kyushu, Japan na pwede nyong kopyahin kung gusto nyo. Pati expenses sinama ko na din para may guide kayo kung magkano ang dapat nyong i-prepare. At puro do it yourself lahat ito ha para makapagtipid tayo. Enjoy! Gabi na nga pala kami dumating sa Fukuoka kaya wala nang masyadong ganap nung araw na yon. Guys, kung mapapansin nyo, relax lang yung itinerary namin sa Japan kasi syempre unang-una may kasama ako senior and pangalawa, hindi naman talaga ako mahilig maglakad ng mga malalayo. So kung gusto nyo magdagdag pa ng mga activities, please feel free to do so. Dami ko sinabi no, pero anyway, inuna ko nga pala itong Nanzo-in Temple kasi bakit nga ba? Wala lang, gusto ko lang. Hindi, feeling ko kasi malayo siya kasi 20 kilometers pa siya from Fukuoka. Parang wala akong masyadong nakitang mga kainan sa Nanzo-in kaya bumalik kami ng Hakata. Pero heads up ko lang kayo ha kasi nahirapan akong hanapin itong kinainan namin sa Hakata. Located siya sa basement ng isang building sa Hakata na hindi ko alam ang pangalan. Basta sinundan ko na lang si Google Maps. Buti na lang masarap ang pagkain dito. After kumain, bumalik muna kami dun sa aming Airbnb and then, nung malapit ng mag-sunset, pumunta na kami dito sa beach. Ito nga palang Fukuoka Tower, nasa tapat lang to nung Momochi Seaside Park ha. Nasabi ko na ba na yung breakfast and dinner namin, usually bumibili lang ako noon sa 7-Eleven or sa nearest konbini para tipid. For day 2, pupunta tayo ng Dazaifu. Gusto ko na kasing unahin yung mga temples na feeling ko ay malalayo pero actually hindi to malayo 15 kilometers lang to from Hakata. May mga restaurant sa loob ng temple grounds pero mas gusto naming mag-lunch dito sa labas. Malapit lang din to dun sa temple. Ayan, kung gusto nyo mag-coffee pagkatapos nyo kumain, may Starbucks na malapit. Or pwede din kayong mag-dessert, may mga mochi na binibenta dun sa daanan. After naming mag-Dazaifu, dumiretso na kami dito sa Lalaport kasi parang malapit lang siya sa Dazaifu. Mall nga pala ito ha, so pwede kayong mag-shopping na. Kami, ginawa namin, nag-merienda kami. Ito nga pala yung summary of activities namin na relax lang, kaya lang hindi siya ganun ka-relax sa bulsa. Char! For day 3, nag-breakfast kami sa McDonald's. Cute. May letter M. Ang cute nung nila, yellow. Halos lahat ng activities na pinlano ko kada umaga ay outdoor activities. So kahit umuulan, pumunta pa rin kami dito sa Sakurai Futamigaura or yung Couple Rock. Tapos may restaurant ata dito. Saan ba pwede kumain? Ay! Ayan, bound for Tenjin and Hakata Station. 150. Baka hindi ako bababa kasi tingnan mo naman basa eh. Tsaka hindi rin ako makakalapit doon. Kasi tingnan mo oh. Ang hirap talagang umaalis kapag umuulan. Yung mga nearest na coffee shop dito, mga 1 kilometer pa ang layo. Kaya ayan, kahit medyo malakas yung ulan, sige, post pa rin ng post, picture pa rin ng picture. Meron nga palang restaurant sa tapat. Ayan, ang ganda ng view namin, pero alam nyo, medyo mahal ang pagkain dito. At western food yung sinaserve nila.
Bumalik na kami sa Hakata kasi nga umuulan doon, 'di ba? Pero buti na lang sa Hakata medyo nag-clear up na, hindi na ganong umuulan. Dito kami nagpunta sa Kushida Shrine, malapit lang to sa Hakata Station. Popular daw tong shrine na to among the locals. Pero nung nagpunta kami, walang masyadong tao, which is good, at least hindi crowded. Katabing-katabi lang nung Kushida Shrine ay itong shopping street na to. At mga ilang hakbang pa, mararating mo naman tong daanan papunta sa Canal City, Hakata. Ayan, Sanrio! O diba, mapapalaban na naman ang mga wallet natin dito. Hanggang ngayon nagsisisi pa rin ako bakit hindi ko binili yung si Dr. Mario. Ramen Stadium. Oo. Dito kami nag-dinner at para sa akin, mas masarap ito kaysa sa Ichiran. Kahit inulan kami nung umaga, happy pa rin ako. Pero yung bulsa ko umiiyak. Char. Last day na namin ngayon sa Fukuoka kasi 'di ba lilipat naman kami sa ibang lugar sa Kyushu. So for day 4, pupunta tayo ng Yanagawa at magbo-boat tour tayo. 1 hour yung duration ng boat tour and it costs 1,800 yen. Pero worth it naman yung binayad nyo dito kasi nakaka-relax itong boat tour na to. At saka ang exciting part dito sa boat tour na to, yung dadaan kayo sa ilalim ng bridge. Meron din parang floating market dito, ayan o, pero ang mabibili mo doon, ice cream. Oh no! Takot ako! Sakto yung tapos nung boat ride and lunch time na at ang specialty ng lugar na to ay ang unagi at napakasarap niya. After namin sa Yanagawa, bumalik muna kami sa apartment, nagpahinga, and then nung hapon, pumunta na kami ng Ohori Park. At dahil last day na namin sa Fukuoka, hindi pwedeng hindi namin itatry na kumain dyan sa Yatai Stalls. Parang ang sarap tumira dito sa Fukuoka kasi parang relaxed lang lahat. Medyo malungkot nga ako nung gabi na yun kasi aalis na kami ng Fukuoka pero excited din kasi iba naman ang pupuntahan namin. Actually, ito na yung second leg ng aming Kyushu trip kasi 'di ba nung una nagpunta kami ng Fukuoka tapos ito naman yung part 2. Nandito kami ngayon sa Yufuin. Ang Yufuin ay nasa Oita Prefecture. Yun nga lang, mapapansin nyo, umuulan. Si ate naghahanap ng payong. Ayaw pa yung malaking bilin. Naghahanap pa ng maliit. Bakit naman kasi umuulan? Nung nagpunta kami ng Japan, na-experience namin twice na umuulan. Sayang kasi highly anticipated ko pa naman sana tong Yufuin na pagpunta namin dito. Kaya lang, yun nga, parang siguro 50 to 60% ko lang siya na-enjoy gawa nga ng ulan. Itong Yufuin Floral Village, bale, pinattern nila to or ginaya nila yung Cotswold Village sa England. Pero actually, pag pumasok ka sa loob, more on puro mga Ghibli shops siya. Sabi ko nga sa inyo, dapat ma-enjoy ko to ng gusto kaya lang sobrang lakas nga ng ulan.
lumalakas yung ulan. Dahil sobrang lakas nga ng ulan ng mga panahon na yun, naghanap na kami ng masisilungan. Hindi naman kasi pwedeng doon na lang lagi sa shops dahil maubos ang pera namin doon. At dahil lunchtime na rin lang, nagpunta na kami dito sa Snoopy Restaurant at dyan na kami nagpalipas ng oras. Radish yung crunch. Ang ganda. Saka yung cheese. Ito masarap. Nakakalat ko. Parang papo. Kaya ba yun? Snoopy. Sarap yung salad. Tsaka itong chicken, ang lambot. At dahil meron pa kaming hahabulin na bus going to Beppu later that day, rain or shine, kinailangan na talaga naming tumayo at pumunta dun sa next na pupuntahan namin, which is Lake Kinrin. Yung kasi yun na yung old na ano na yun. Yan yung old na old na building. Tapos kasi diba Yan ang dinadayo. oo. Pero parang hindi naman siya ganun kaganda. O baka lang, umuulan kasi. Actually, madami na akong napanood tungkol dito sa Lake Kinrin. And marami talaga nagagandahan dito, kaya nga gusto ko siyang puntahan. Unfortunately, talagang umuulan lang kaya hindi ko talaga na-enjoy. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, pupunta pa tayo ng Beppu. 1 hour lang ang travel time, kaya lang dahil nga sa lakas ng ulan, na-delay yung train namin. Coming from Beppu Station, pwedeng lakarin yung aming hotel, kaya lang dahil nga sa malakas yung ulan, nag-bus kami. Abangan nyo na lang yung vlog ko, room tour and onsen tour namin dito sa Beppu. O diba, ang daming nangyari sa loob lang ng isang araw, buti na lang may onsen kami. At least na-relax kami ng day na yon. Hand bath. Ay, ang sarap. Ang init. Pag nirarayo mo yung daliri na. Kaya lang kumukulo-kulo. So, nandito kami ngayon sa Beppu and this is an onsen town ha. So, marami talagang hot springs dito at saka famous ito for its yung tinatawag nilang hills. So, nagpunta kami muna ng tourist information and then doon ako bumili ng pass para siyang day pass. 1,800 yata yun if I'm not mistaken, and then covered na niya yung 7 hills and then bumili din kami ng 1 day bus pass na I think it's around 1,000 yen din. Tapos yun, nagpunta na kami dun sa bus station and may mga instructions naman dun ituturo nila sa'yo kung paano pumunta dun sa hills. Abangan nyo na lang yung vlog ko about the 7 hills of Beppu for detailed instruction. Nila in 4 hours daw matatapos mo na ang pag-visit dun sa 7 hills. Pero actually kami, siguro more than 4 hours kami inabot kasi syempre nag-stay ka pa dun sa place, hindi ka naman agad-agad aalis, syempre magpipicture-picture ka muna, ganyan. So parang nag-start kami 10 o'clock and then natapos kami mga around 3 p.m. So these are some of the hills among the 7 hills of Beppu. Sneak peek lang muna kayo sa ngayon. Watch out for my coming vlog very soon tungkol dito sa 7 hills of Beppu. Pagkatapos namin sa 7 Hills, dito naman kami nagpunta sa Beppu Tower. Ano naman dito? Oo nga. Sila nga yun. Bilangin nga natin yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dami. Ganda. Donkey. Pupunta tayo sa Donkey bukas. Lapit na pala. Actually, hindi na ako makapaghintay. So, after namin sa Beppu Tower, nagpunta na kami talaga sa Donkey. Last night na namin sa Japan. Kaya, after namin mag-Donkey, ayan, dumiretso kami sa onsen ulit at nag-onsen kami. Ito na talaga kasi yung last full day namin sa Japan. Kaya talagang tinodo na namin.
Nag last minute shopping na nga pala kami sa Donki ha. It's our last day here in Japan at mamayang gabi uuwi na kami. Flight na namin ng 7:30 ng gabi. So yung half day namin sa Beppu, syempre namasyal pa rin kami at dito kami pumunta sa Beppu Ropeway. Kaya lang medyo cloudy nung day na yon kaya hindi namin nakita 100% yung view pero happy pa rin ako kasi nga at least napuntahan ko yung Beppu Ropeway at yung mountain nga na yon. It took us 2 hours from Beppu to Hakata Station and then another hour from Hakata Station to airport kasi nagbus kami, naghintay pa sa bus, ganyan, kaya siguro 1 hour yun. Sobrang nag-enjoy talaga ako dito sa Japan trip ko. Talagang one for the books talaga to. Isa to sa mga trips ko na sobrang na-enjoy ko talaga. Relaxed lang, okay lang yung pacing namin and ang ganda talaga, na-enjoy ko talaga siya. Para bang everyday is a highlight. Sana nag-enjoy ka dito sa vlog natin at sana kahit papano may naitulong ako sa'yo, may nai-contribute ako sa'yo para next time pwede mo nang maplano maigi yung next Japan trip mo. Kung di ka pa nakasubscribe, I hope you consider subscribing. Thank you for watching. Paalam!